Turn your Bibles with me to Psalms chapter 1, verse number 6. Psalms chapter 1, verse number 6. Everyone stand together. Everyone stand. Psalms chapter 1, verse number 6. I'm hoping that all our coordinators are present tonight. Okay? Psalms chapter 1, verse number 6. Pag nandyan na kayo, say aloud, Amen. Ayan. Bahagi nyo mga Bible nyo sa mga guests natin. Okay? Page 658. Page 658. Alright? Everybody read together. Page 658, English. Go. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. May dalawang klaseng tao dyan. Righteous, ito yung kumikilala sa Diyos. Kumikilala sa prinsipyo ng katwirang ayon sa Biblia. Yan ang righteous. Pangalawa, ungodly. Ito naman yung hindi kumikilala sa Diyos. Ito yung mga tao na paminsan-minsan pwedeng sabihin sa'yo, kahit naman hindi ako nag-church, naalala ko ang Diyos. Kahit wala ako dyan sa kapilya, nasa isip ko lagi ang Panginoon. Alam mo, pwedeng nasa isip mo ang Panginoon pero ungodly ka. Look at the way you live, your lifestyle, your priority. It dictates who is God to you. Siya ba ang priority? Siya bang pinakamahalaga? O siya yung pag may time ako? Ayun. Tanong, nasaan ka dyan? Ikaw ba yung righteous o ikaw yung ungodly? Basahin natin uli. Verse number 6. Everybody read. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. 200. Merong hantungan. Okay? Anong gagawin ng Diyos sa daan ng mga righteous? Alam niya, i-bless. The ungodly, ano sabi ron? Will perish. Ibig sabihin, parang abo, parang usok lang, vanity. So we would like to live a very wonderful mark in this world by being a righteous person. So, the title of the message tonight, The Lord Watches You. Ibig sabihin, if you are a person committed, okay? Committed, nasasabihin mo, ang ganda naman ng intro ni Pastor. Gusto ko ako yung righteous. Ako yung susunod sa salita ng Diyos at gagawa ng matuwid at katwiran. Okay, if you commit yourself to live righteously, ano ang aasahan mo? Mahalaga yun, ha? Kasi pwede mong sabihin, Pastor, pag ako ba sumunod sa katwiran, ano naman ang assurance ko? Ano ang aasahan ko? Yun ang ating topic. The Lord watches over you. Heavenly Father, thank you. I pray that you bless the internet connection upang lahat, hindi lang dito sa Claveria Main Sanctuary, kundi lahat ay pagpalain ng preaching na ito. I-bless niyo po ang inyong lingkod. Give me heavenly wisdom and give everyone understanding. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much. Pwede na kayong umupo. The Lord watches over you. Sabi rito, the Lord knoweth. Ang knoweth na ito ay hindi lang intellectual knowledge na alam ng Diyos, but it means that God is fully engaged. Ibig sabihin, hindi lang yung iba yung alam mo kung anong nangyayari, iba yung kasama ka doon sa nangyayari. That means, the difference is intellectual. May knowledge ka. Tama? Iba yung engaged. Iba yung member ka ng church. Alam mo kung anong nangyayari. Iba yung kasama ka doon. So when the Bible says, the Lord knoweth the way of the righteous, it means God, that person, related yan sa Diyos. Now, the Bible says, none is righteous. Romans 3:10. Walang matuwid kahit isa. Sabi mo sa katabi mo, hindi ka matuwid.
Hindi ka matuwid. Sapagkat kung ikaw ay matuwid, sinungaling ang Biblia. Or, baka ikaw ang nagsisinungaling. When you claim you are righteous, either the Bible is lying or you are lying. But the Bible cannot lie. So therefore, none is righteous. Ngayon, kung sinabi ng Biblia, alam ng Diyos ang daan o buhay ng isang matuwid, wala palang matuwid, abay, sino ngayon itong tinutukoy niyang matuwid? Wala sa atin na matuwid. Tingnan nyo as it is written, there is none righteous. Tanong, kung wala palang righteous, the Lord knoweth the way of the righteous. Abay, sino yung righteous na yun? Good question. Sino yung righteous na yun? Di sagutin natin. Amen? Okay. Dito sa 2 Corinthians, matatagpuan mo ron, nang sabi doon, that Jesus was made a sinner, that we will become righteous. Ibig sabihin, itong tinatawag na righteous is first of all, positional. Say the word, positional. Ayon. Ikaw ay matuwid, hindi dahil matuwid ka, kundi dahil si Kristo ay nasa iyo. So when God looks at you, it is not actually you that He sees, but Jesus Christ. So before Him, you are righteous. Ang tawag dyan, positional righteousness. Naintindihan niyo po ba? Ulitin natin. Pag tumingin ba ang Diyos sa'yo, nakikita niya ba na si Kristo nasa iyo? Sapagkat kung wala pa si Kristo sa'yo, hindi ka righteous sa harapan niya. Ang tingin niya sa'yo, sinner. Ngayon, kung ang tingin ng Diyos sa'yo ay sinner, ibig sabihin, God is a God of justice. Wala pong salitang criminal sa Bible. So, the word in the Bible is sinner. Kaya wag mong sabihin, Pastor, hindi naman mabigat ang kasalanan ko. Pa-white lie lang ako. Sabihin natin white lie ka. Sin pa rin yan. Hello? Ngayon, because you are a sinner, the Bible says, the wages of sin is death. Hindi sinabi doon, the wages of sins. Ang sabi doon, the wages of sin. Ilang kasalanan yung sin? Alam nyo ba yung singular plural? Ilang kasalanan yung sin? Isa lang. Sino sa inyo ang nakagawa na ng isang kasalanan? Pastor, irrelevant yan. Ang dami ko nang nagawa. Yun ang sinasabi ko. For the wages or penalty of sin is what? Death. Because man is a sinner, he will die. Not only physically, ang physical death, example, sementeryo, physical death yan. Nung pinanganak ka, physical, ang hangganan, physical death. Subalit ang tao, hindi lang nakaranas ng physical death, dahil sa kasalanan ni Adan at Eva, ang tao ay nakaranas ng spiritual death. Ibig sabihin, ang kanyang relasyon sa Diyos ay walay. Kaya sinabi ni Kristo, you must be born again. Ibig sabihin ng born again, bagong buhay. Bakit? Kung pinanganak ka ng pisikal, kailangan mong ipanganak spiritual. Ano bang ibig sabihin nun? Ang kapanganakang spiritual, yun po yung pagbabalik ng relasyon mo sa Diyos. Because separation is death, restoration is life. Pag pinutol ko yung wiring, mamamatay yung ilaw. Kaya pala sinasabi natin, patayin mo yung ilaw. Yung isa pilosopo, kumuha ng baril, binaril niya, pang! Aray ko, ba't mo naman binaril? Sabi mo, patayin eh. But the mere fact that you switch it off, you are actually disconnecting it. So pag yung pagka-disconnect means death, yung reconnection means life. So, the moment you receive Jesus Christ, yung relationship
na nahiwalay will be reconnected, and that is life. Ang tawag dyan is spiritual birth. Ang tawag doon, born again, pinanganak muli, spiritual birth. Kaya pag tinanggap mo si Kristo bilang iyong tagapagligtas, you're spiritually born. And now, because Jesus Christ is in you, you are now saved. Hindi dahil matuwid ka, kundi dahil siya matuwid. So when He died on the cross, listen, kinuha niya ang kasalanan natin para yung kanyang pagiging matuwid ay maging angkin natin. So before God, I stand righteous, not by my own righteousness, but because of Jesus Christ in me. So if you have accepted Christ, positionally, you are righteous before God. Kaya, kung sinabi ng Bible, the Lord knoweth the way of the righteous. Tanong, sino yung mga righteous na yon? Sa New Testament, ang mga righteous na yan, tayo. Kung tinanggap mo si Kristo sa harapan ng Diyos, righteous ka. Naintindihan niyo po ba? So now, before God, are you righteous? Amen. Is it from your own righteousness? No. Then whose righteousness? Christ. So pag sinabi ng Bible, the Lord knoweth the way of the righteous, ang tinutukoy niya, tayong mga tumanggap. Ibig sabihin, God cares for your life. Bakit? Kasi anak ka na ng Diyos. Nasa iyo na si Kristo. Hello? Kaya ngayon, tinanggap mo na ba si Kristo bilang tagapagligtas? If you have received Christ as your Savior, you're a child of God, ikaw yung tinutukoy dyan. The Lord knoweth the way of the righteous. Ikaw yan. Can you imagine? If President BBM will actually think about you, send you money, who are you? Who you? Tama? Isipin mo yon. Kung si President BBM nagpadala ng pera sa'yo at nag-message ka sa kanya at sinabi mo, President, sir, salamat, pinadalhan mo ako ng pera at sabi niya sa'yo, naalala kita, who you? Di ba? Ngayon, if the Lord Himself, the Creator of the universe, that if you are from outer space and you actually look at the earth, you cannot even notice any face present tonight. And yet the God whose vision is that wide, ang horizon ng kanyang tinitignan, ganyan kalawak, tinitignan ka. Abay, sino ka? Alam mo kung bakit ang Panginoon nakatingin sa'yo? Hindi dahil sa'yo, kundi dahil nasa iyo ang kanyang anak. You have Christ in your life. Grabe. Amen ho ba? Doon pa lang, pwede na tayong umuwi. Okay na yon. Now, the Lord knoweth the way of the righteous. So, hindi lang po yung righteous na positional. Okay? Ngayon, ang sabi ng Bible, the way. Ano ba yung sabihin ng way? Ha? O kayong mga nanonood sa Facebook, anong ibig sabihin ng way? Paki-comment. Pag sinabi mong way, daan. Daan. Ang ibig sabihin ng way, manner. Pag sinabing way of life, ibig sabihin, manner. It means behavior. Ibig sabihin, listen now, dahil tinanggap mo si Kristo, positionally, you are righteous, and God nakatingin sa'yo. Now, ang particularly na tinitignan ng Panginoon sa'yo bilang kanyang anak ay alin? Your way. Ibig sabihin, your life. Hindi lang yung ikaw ay nasa loob ng kapilya, kundi kung nasa bahay ka, nasa trabaho ka, nasa jeep, papuntang eskwelahan, sa loob ng classroom, nasa beach, nasa bundok, nasa dagat, kahit nasaan ka, God looks at you. What does He see? What does He look at you? Anong tinitignan? The way you live. Therefore, ang pagiging righteous dito,
hindi lang po yung posisyon na ikaw ay anak ng Diyos, kundi practical righteousness. Ano po yung una kanina? Positional. Everybody say that word. Okay. Positionally, righteous tayo dahil kay Kristo, anak tayo ng Diyos. Pero, practical righteousness. Pastor, ano ba yung practical righteousness? Ang practical righteousness, mga kapatid, is you are a child of God who practices obedience. Bakit obedience? Tanong, kailan naging matuwid yung sumusuway sa Diyos? Kailan naging matuwid ang ginagawa ng Kristiyanong sumusuway sa Diyos? Sabi ng Diyos, seek ye first the kingdom of God. Hindi mo inuuna, righteous ka? Hindi righteous yung ginagawa mo. Righteous ka positionally, pero hindi right ang ginagawa mo. So we are narrowing it down. Nakita nyo na, yung topic na the Lord watches over you ay isang general subject, but we are narrowing it down. Tinutumbok natin ito. Sino at ano yung way of the righteous? So ulitin ko. Ano yung practical righteousness? Ito yung nagpa-practice ng alin? Tanong, masunurin ka ba? Tanungin mo yung katabi mo, obedient ka ba sa Lord? So ang issue, bakit? Ang issue dito sa the Lord watches over you, ibig sabihin, napapansin ng puso ng Diyos yung mga masunuring anak. Kahit nga ikaw kung parent ka, di ba? Sino ang mas nakakabagbag damdamin? Yung matigas ang ulo o yung masunurin? Yung masunurin. Pareho mong mahal. Pareho mong anak. Pero sino ka, kanino ka mas nabibighani? Doon sa masunurin. Are you following now? So, the Lord watches over you. Now, iset natin to ha. Iset natin. Itong topic natin, the Lord watches over you, ang pinaka-challenge dito, ganito. If you commit yourself to obey God, pag sinabi mo, Lord, gusto kong maging masunuring anak mo. Gusto kong maranasan kung ano ang plano mo. Anong gusto mo, Panginoon, diyan ako. I will align myself to that. Now, when you commit yourself to do what is right, meaning to obey God, itong message na ito para sa'yo. Kasi ganito ang tanong dyan, Pastor, paano kung sinunod ko ang Biblia, ginawa ko ang tama, baka magagalit ang parents ko dyan. Paano naman ako? Sino ho sa inyo ang nakaranas na dahil sa pag-a-attend mo ng church, pinapagalitan ka ng magulang mo? Grabe yung testimony ng missionary, di ba? Pambihira. Yung nanay niya, member ng co-op sa barangay. Tapos, na-save. Nakakilala sa Panginoon. Dahil sa pangangaral ng Baptist, nag-a-attend dun sa church. Isang araw. Pagkatapos niyang mag-ipon ng tubig na panlaban ng nanay niya, sabi niya, Nay, may pupuntahan ako. At every Sunday, ganun ang ginagawa. Pumunta pala dun sa church, pupunta sa church. Nalaman ng nanay. Sabi niya, subukan mong pumunta sa Baptist, ipapahiya kita dun sa loob mismo ng simbahan. Hindi po siya natinag. Bakit? He wanted to obey God rather than men. Yan ang righteous. Wala kang sinasanto. Ang importante, ginagawa mo ang tama. O, di ba? Ngayon, punta sa church. Aba, sinugod ng nanay. Sabi niya, kung hindi ka lumabas, pumunta doon sa tabi niya kung hindi ka lalabas, ipapahiya kita rito. Lumabas. O, ngayon, kung ganun ka, sabi mo, Pastor, kung susunod ako sa Diyos, kung gagawin ko ang tama, anong mangyayari sa akin? Anong aasahan ko? Ito ang sagot.
The Lord watches over you. Pastor, parang siyadong magaan. O di pabigatin natin, lagyan natin ng bigat, at hindi natin kailangan pabigatin sapagkat by the points alone, you will realize what it means and how wonderful it is to do what is right, to obey God, to practice righteousness. Number 1, He is watching over our footsteps. Anong ibig sabihin ng footstep? Ha? Yung ating mga hakbang. Listen. When you choose, pag sinabi mo, Lord, I don't care about the consequence, but I will choose to follow you, to obey, to do what is right. Okay? Lord, pag ginawa mo yan, ito ang mangyayari sa'yo. Proverbs 16:9. Okay? Buhay pa ba kayo? Proverbs 16:9. Tignan nyo ha? Everybody read. A man's heart, but the Lord. Anong gagawin ng Diyos sa mga steps mo? Direct. Psalms 37:23. Psalms 37:23. Basahin natin lahat. Psalms 37:23. Read. The steps are what? Galing yan. I would rather na ang Diyos ang sa ayos ng aking mga hakbang kaysa sarili ko. Palaging sinasabi ng mundo, believe ka lang sa sarili mo. I'm telling you what, that is one half of the story. Huwag ka lang believe sa sarili mo. Minsan nga, ang hirap kang mag-believe sa sarili mo. Pero itong sabihin ko sa'yo, sa Diyos ka mag-believe. Sa pagkasabi ng Bible, the steps of a good man are ordered by the Lord. So, when you choose to obey God, to practice righteousness, ano uli yung practical righteousness? Practicing what? Obedience. Bakit? Kailan pa naging matuwid ang sumusuway sa Diyos? Never. So yung sumusunod sa Diyos, yun ang lumalakad sa katwiran. So pag pinili mong sumunod sa Diyos o namuhay sa katwiran, take note, God will watch your steps. Ang ibig sabihin ng God will watch your steps, He will make sure your steps are directed by Him. Magugulat ka na lang, paggising mo ng umaga, pagpunta mo sa trabaho, God is arranging everything. Yung bang hindi mo pa nararating, nandun na ang Diyos at inaayos niya na ang lahat. Would you like God to direct your steps? Sumunod ka sa Kanya. So everyone who follows Him, follow His direction, God will order their steps. The steps of a good man are ordered by the Lord. Now, listen. Pastor, if God will direct my step, anong ibig sabihin nun? Anong impact sa akin? Makinig ko kayo. Pag ang Diyos ang nagdidirect ng mga hakbang mo, halimbawa yan, pumunta kami dito sa mission work. Pagpunta ko rito, I believe this is God's will. Hello? So ginawa ko yung alam ko na kalooban ng Diyos. Not knowing what will happen. But I know God will direct my steps. At masasabi ko na ang mission trip na ito mapunga. Bakit? Because God direct my steps. And you cannot experience God's directing your step if you do not put your feet to where it is supposed to be. That is obedience. So, when God directs your step, anong ginagawa ng Panginoon sa'yo? Pastor, what does God do? Directing my step. Paano yun? Ito yun. Alam mo, magkakaroon ka sa'yo, if you follow God, and He will direct your step, una, magkakaroon ka ng clarity.
Sabi mo sa katabi mo, clarity. Maliwanag ba dito sa loob? Okay ba kayo? Clear ba yung mukha ng katabi mo? Tingnan mo kung clear. Baka hindi clear. Clear o clear? Maliwanag? Okay. God directing your step. Ibig sabihin, magkakaroon ka ng clarity. In other words, God will help you see what you are supposed to do. Marami sa atin nangangapa sa kadiliman. You're doing everything you can. Hindi mo alam. Ano bang gagawin ko? Course sa college. Hindi ka makadecide. Alam mo kung bakit? Kasi hindi mo muna sinet yung buhay mo na sumunod sa Diyos. Young people, listen. If you want to have a clear vision of what course, sana kung magtatrabaho, iset mo muna yung sarili mo to obey God. Follow the way of the righteous. Because when you follow the way of the righteous, God will direct your step. Ibig sabihin, He'll give you clarity of thinking. Hindi nyo mauunawaan to hanggat wala kayo doon sa pagsunod sa Diyos. Namumroblema ka. Bakit hindi ko makita? Ano ba? Ano bang kukunin ko sa college? Ano ba? Ano bang trabaho ko? Ano ba? Ano bang gusto kong gawin sa buhay? Hindi mo makita. Alam mo una mong gawin? Set your life to obey God. Sabi mo muna, mag-forward ka dyan. Lord, andito ako. I come to you with my life. I surrender everything to you. You know better than me. And I bind and set myself to obey you, O God. Show me your will. Listen, pag sinet mo na yung buhay mo na sumunod sa Diyos, He'll give you clarity. Are you following? Hindi lang clarity. You know what you will experience? Peace and confidence. Magkakaroon ka ng tinatawag na, kung natin iti Ilocano, talged. You are sure. You don't know everything, but you are sure of what happens. How things will turn out. Bakit? Sapagkat sinusunod mo ang Diyos. You will have peace and confidence. Magkakaroon ka ng kapayapaan sa iyong kalooban. Knowing. Bakit may peace ka? Kasi alam mo na sa bawat hakbang mo, ginaguide ka ng someone who sees everything, na kahit wala ka pa sa kinabukasan, nandun na ang Diyos. And that God, listen now, that God who sees your future is the one guiding your hand. Kaya nga natin kinakanta, many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know He holds my hand. You cannot fail. Sapagkat ang may hawak ng kamay mo, guiding your steps, is the God who already knows your future. So pag sinurrender mo na ang lahat sa Diyos at sinabi mo, Oh God, I stop living in my own understanding. I give my life to you, Lord. I yield myself. The word yield is, sumuko akan ka, sikat mangiturong kanyak apo Diyos. Then, when you set your life to follow God, suddenly, you have peace. God will guide you. Hello? Not only peace and confidence. Do you know what happens? Protection. Hello? Protection. God will protect you from wrong decisions. Poprotektahan ka ng Panginoon sa mga desisyong makakasira sa iyo. Take note ha, ang topic natin, the Lord watches over you. Alam ko nang isa sa mga tanong natin, Pastor, ano bang tama kong gawin? Ano bang dapat? Hindi ko alam, hindi clear sa akin. You know,
If you first set your life to obey God, yun ang unahin mong gawin. You know what God will do? He will protect you from wrong decision. Alam niyo kung bakit minsan? Listen, you know why we make wrong decisions? Because we close our eyes to God. Ayaw nating pansinin ang Biblia, ayaw nating pansinin ang Diyos, sapagkat may gusto tayong gawin. Ngayon, kung ganyan ka pala, paano ka pa i-guide ng Diyos? Wala na. So how sure you are that what you're going to do is not harmful to you? Saan mo i-base kayo? Alam mo itong gagawin ko, alam ko hindi ako masisira. Paano mo nasabi? You can only say that pag sinabi mo, Lord, it's not my will, it is your will. And whatever it is, Lord, ano man yan, I am willing to obey. You know what God will do? Kung meron ka mang mga halimbawa, hakbang na gagawin, na ito'y hindi ayon sa kanyang plano at makakasira sa'yo, you know what God will do? He will interfere. Ang tawag dyan, divine intervention. Oh, alam nyo na ba yun? Divine intervention. Isulat nyo yan. Divine intervention. Ang ibig sabihin ng intervention, ganito, nag-pray ka. Sabi mo, Lord, ang concern ko lang naman, kalooban mo. Wala nang iba. Your will is my primary concern. So God, kung hindi mo kalooban to, saraduhan mo yan. Kung kalooban mo, Lord, buksan mo yan. Pwedeng ganon, right? So what God will do? He will intervene. And there are times na kahit gusto mo, but God will close the door. And what will be your response? Okay lang, Lord, kasi ang concern ko to obey you. Yan ang ibig sabihin ng the Lord watches over you. He knoweth the way of the righteous. Are you following? Oh, ayan ang gawin mo. Sabihin mo, Panginoon, wala akong ibang concern. Kalooban mo lang. Kaya Lord, kung hindi mo kalooban to, please, Lord, intervene. I-close mo yan, Lord. Or ako na mismo, don't put peace in my heart. Yung bang, hindi na ako mapakali. Yung bang, alam ko sa sarili ko, hindi tama ito. Lord, show it to me. So listen, when God watches over your steps, that means He will protect your decisions. He will make sure na yung mga desisyong gagawin mo ay hindi makakasira sa plano niya sa buhay mo. Hindi yung plano mo, kundi plano niya sa buhay mo. That is if, una sa lahat, concern ka, will of God, plan of God. He will protect your decisions. Oh. Amen po ba? Si bibiyag kayo ba eh? Awan sa una, ado nga desisyon din kami, hindi klaberi yayang. May mga desisyon ba kayong dapat gawin? Tatandaan nyo, yung desisyon mong magulang, apektadong anak mo. Kaya if you do not seek the will of God and you do not set yung puso mo sa plano ng Diyos, dinadamay mo ang pamilya mo. Makikita nyo yan mamaya. Okay? So mahalaga, will of God. Obey God. That's the way of the righteous. Hindi lang protection. When God watches over you, your footsteps, not only that He will give you clarity, not only will give you peace and confidence, not only He will protect you and your decision, for He will favor you. Number 4, favor. Sabihin nyo nga yung salitang favor. Saan yung ginagamit yan? Uy, favor man. Uy, favor nga. Mayor, dumawatak man ti pabor. Kap, hingi nga ako ng favor sa'yo. So pag nag-ask ka ng favor, you are asking for a request for your good. To your favor. Gagawin niya sa kabutihan mo. Hello? So, when God watches your step,
It is first of all dahil sumusunod ka sa Kanya. When God watches your steps, do you know what God will do? He will bless your steps. Yung mga gagawin mo, pagpapalain niya. Gusto nyo ba na pagpalain ng Diyos sa mga gagawin nyo? Siguraduhin mo yung ginagawa mo, ayon sa Kanyang kagustuhan. Amen po ba? Oh. So, He will favor you. It leads to blessings. Oh, magkakaroon ng blessings in various aspects of life. Alam mong i-bless ng Panginoon? Your relationships, your family, your career, and especially your service to God. Oh, listen, alangan naman nasasabihin ng Diyos, itong gagawin mo, tapos hindi ka niya i-bless. That would be contrary to His nature. Kontra sa Kanyang nature yon. Alangan nasasabihin ng Diyos, itong gagawin mo, tsaka Kanya ipapahamak. Ano yon? Deception. Diablo ang gumagawa niyan. Diablo ang lilin lang sa'yo. Aakitin ang puso mo na huwag sumunod sa Diyos, mag-rely ka sa sarili mo. Yan ang ginawa niya kay Eve. Kaya nga tinanong ng Diablo, sabi niya, hoy, is it true that God said you will not eat the fruit? Kinestyon pa yung salita ng Diyos. Sumagot si Eve. Sabi niya, oo daw. Wag daw naming galawin. Wag daw naming kakainin. Kasi mamamatay daw kami. Ano sabi ng Diablo? Hindi totoo yun. Hindi ka mamamatay. Pag kumain ka ng bunga, mabubuksan ang paningin mo, magiging Diyos ka. Nag-isip kayon si Eve. Na yung kanyang pag-iisip, hindi niya namamalayan, palihis na sa salita ng Diyos. Yan ang gagawin ng Diablo sa'yo. Aakitin ka niya, uy maganda to, uy may offer dito, ay hindi mo lahat ng kumikinang ginto ha. Not all that glitter is gold. Kung minsan ako yung kumikinang dito, pero hindi lahat ng kumikinang ginto. Malay mo, tukso pala yan. So, pagka sinet mo yung puso mo na sumunod sa Diyos, safe ka talaga. Pero kung wala kang ganong pundasyon sa isip, walang ganong pundasyon ang pananampalataya mo, susceptible ka sa tukso ng Diablo. Bakit? Kasi walang nagdidikta sa'yo na itong gawin mo. Will of God, will of God, will of God. Wala yun sa'yo. Kaya lahat ng opportunity, i-grab mo. Lahat ng kumikinang, kukunin mo. You're susceptible to all kinds of temptation. O di kawawa ka, masira tuloy ang plano ng Diyos sa buhay mo. So anong gagawin mo? Anong bottom line ngayong gabi? Way of the righteous. Will of God. Sumunod ka sa tama, kalooban ng Diyos. Hello? Oh. Kaya ngayon, kumuha si Eve ng bunga. Sinuway niya ang Diyos. Look at what happened. Affected ang buong sangkatauhan. About 2,000-3,000 years later, the same devil who tempted Eve tried to tempt Jesus. Okay? Anong sabi ng Diablo kay Kristo? Sabi niya, sige nga, kung talagang totoo kang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang bato. Lalo na yung time na yun, gutom na gutom ang Panginoon. Kung kailan mahina ka, tsaka kanya tutuksuhin. Magsasuggest ng mga idea na magdi-discourage sa'yo sa kalooban ng Diyos. Pag sinunod ni Jesu Kristo ang tukso ng Diablo, di tayo ligtas ngayon. Why? Because he would have disobeyed the Father's will. But Jesus was mindful of what is right. Kaya anong sagot ni Kristo kaagad sa Diablo? Oy, it is written, men shall not live by... Gumamit si Kristo ng Biblia. Kaya sa panahon na ikaw ay natutukso, bumalik ka sa Biblia sapagkat ito ang katwiran ng buhay mo. And when you live on the righteousness of the Word of God, listen, God will watch your steps. He will not suffer the righteous to be moved. He will favor your life. He will crown you with blessings. Amen po ba? Nauunawaan niyo po ba yung logic ng ating
topic ngayong gabi? Oh. Hindi lang po, He is watching over our footsteps. Let me close with this. He is watching over our families. Pag ikaw ay tatay, sinabi mo, Lord, kahit sinong kabarkada ko, kumpadre ko, kaibigan ko, kapitbahay, kahit sinong kamag-anak ang magagalit sa akin, gagawin ko ang kalooban mo. You know what happens? God will watch over your family. Sino sa inyong may pamilya rito? Now listen, I came here to Cagayan, naiwan yung pamilya ko sa Ilocos. Paki-video mo nga yung magandang asawa ko dyan. Yung mga, andun. Okay? Parang wala na yata tayong live stream, Ayun na lang yata dito. Ayun. Praise the Lord. I came here to obey God. Do you know what's in my heart? God, you take care of my family. Alam mo, yung ibang mga tao, natatakot kung anong sasabihin ng iba. Ang isipin mo, dapat matakot ka kung anong sasabihin ng Diyos pag hindi ka sumunod. So when you obey God, He will watch over your family. You know what God will do to your family? He will provide for your family. Napakagandang sinabi ng Matthew chapter 6. Tignan niyo ho, verse 26. I'm going to end here. Matthew chapter 6, verses 26 to 33. Nasa screen yan, babasahin natin. Ang sabi, behold, the fowls of the air. Sino yung fowls? Tingnan mo yung katabi mo. Hindi yan fowl. Mga ibon. Look at the fowls of the air. They sow not. Hindi ho nagtatanim. At hindi nag-aani. Ibig sabihin, hindi nagtatrabaho para sa pangkabuhayan. They don't work for a living. They just enjoy flying and flying and flying. The fowls do not work for a living. Ikaw, ako, you work for a living. Nakakita ka ng ibon nagdadrive ng tricycle? Saan po kayo? Para kumita ng pera, pambili ng kanyang pellet na kinakain? Wala. Pero sabi ng Panginoon, behold the fowls of the air, they sow not, neither do they reap, nor gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. Are you not much more better than they? Alam mo ba kung sinong kausap ni Kristo dito? Yung mga hinihimok niyang sumunod sa Kanya. Yung mga sinasabihan niya, follow me. If you follow me, this is my guarantee. Look at the fowls. They don't die without my knowledge. They don't go hungry. I feed them. If I feed them, are you not better than they? Sinasabi niya ito doon sa mga hinihimok niyang sumunod sa Kanya. That's the way of the righteous, following Christ. So kung ikaw yung Kristiyano na titindig sa pagsunod sa Panginoon, you can claim this. Darating ang time, wala kang maisaing. Sabi mo, Lord, teka, di ba sinabi mo sa Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tapos, Lord, nung sinabi mo yan, nakalagay doon sa konteksto, yung mga ibon, pinapakain mo, are we not much more better than they? Lord, kita mo naman, I'm doing my best to put you first. Please provide for my family. God cannot turn His back on His word. Hindi niya pwedeng talikuran yung kanyang salita. He will fulfill it. So pag sumunod ka kay Kristo, sinunod mong unahin siya as His head, you know what God will do? He will provide for your family. Challengein kita. Nagta-tithes ka na ba? Are you giving your tithe? Pastor, ano yung tithe? 10%. Ha? May ganun? 10%? May ganun. Saan, pastor? Dito sa church? Hindi. Sa Biblia. Pastor naman, ang hirap nun Ang konti na nga lang yung sahod ko, 8,000 a month. Magta-tithes pa ako?
Ibig sabihin, yung 800, ibibigay ko. Ado nga bugong di dya, pastor. Kaya kaming itawid ng isang linggo yung 800, pastor. Tapos ibibigay ko. Trust God. Trust Him. Subukin mo ang Diyos. Siya ang nagsabi prove me now, sabi ng Panginoon. Malakay 3:10. Prove me now. Anong ibig sabihin ng prove me now? Sige, challenge me. God wants you to challenge Him. God wants you to test Him by giving your tithe. Yung iba natatakot pa rin. Well, you don't experience the blessing. But God said, bring all the tithe into the storehouse, I will open the windows of heaven and pour you out blessing. There shall not be room enough to receive it. Try God. Ang dami niyong sinusubukan kung ano-ano. Try kayo ng bagong milk tea. May bagong milk tea. Subukan natin, punta tayo. Gastos ka. O may bagong cafe. Punta tayo ron. Gastos ulit. O may bagong restaurant. Punta ka ron. Gastos. Sabi ng pastor, give your tithe. Ayoko nga. Taka ka magpipray, Lord, i-bless mo ako. Sabi ng Lord, hindi mo ako sinusunod eh. Paano ko i-favor ang mga ginagawa mo? Hindi mo ako sinusunod eh. Sundin mo ako. I'll watch over your steps. I will favor your family. I will bless even your children. Tignan mo sa Proverbs 20 verse 7. Tignan nyo to ha. I'll close with this verse. Proverbs 20 verse 7. Okay? Proverbs 20. The just man walketh in his integrity. His children are blessed after him. Anong gagawin ng Diyos sa mga sumusunod sa Kanya? Anong gagawin ng Diyos? God will bless their children. Sino dito ang katulad kong tatay? Would you like God? Gusto mo ba ng Diyos i-bless niyang mga anak mo? Ayun, tingnan mo yung verse. Tignan mo yung verse. Lumakad ka sa kalooban niya. Sundin mo siya. Put your life on Him. Build your life sa Kanya. You know what God will do? He'll bless your children. And your children will grow up and will tell, alam nyo, itong mga blessings na ini-enjoy ko, nag-aani lang ako sapagkat ang tatay ko ang nagtanim. He was not only a diligent, hard-working dad, he was a godly man. And God blessed his work. God blessed his diligence. And here we are, reaping the blessings. Work hard ka ng work hard, walang blessing ng Panginoon. Ang hirap nun. Ayaw mo ba yung konti yung ginawa mo? Doble blessing? Because God watches your steps. Buhay pa kayo? Tama na. Okay na yon. Tuloy natin next time. Amen? Sarap makinig ng salita ng Diyos. Okay? Heavenly Father, thank you so much. Pagaganda ang aral ng Biblia, lalo kung ito ay naipaliwanag at naunawaan namin. At nakita namin, Panginoon, tonight, the very bottom line of this preaching ay hinihimok mo kami na sumunod sa iyo. Lumakad ayon sa design mo at plano mo sa amin bilang iyong mga anak. And when we do that, you have promised to watch over our steps. I pray, the Lord, that tonight, everyone will come to the altar and pray and say, God, I will follow your will. Tonight, well, except siguro sa mga guest natin, but even if our guest would like to come, I would like to invite you, iniimbitahan ko kayo, na tumayo, lumapit dito sa altar, kausapin ng Diyos at sabihin mo, Panginoon, bless ako sa preaching. Kaya pala malabo ang aking paningin sa buhay. Kaya pala magulo. Kaya pala kahit anong kayod ko, anong work hard ko, diligence ko, parang Lord, napakabigat. May kulang. Hindi ko po pala na-commit ang sarili ko na sumunod sa iyong kalooban. Tonight, you come to the altar, and if you are in the main sanctuary, if you are in Lawag,
Wherever you are, if you're watching on Facebook, I want you to kneel down where you are. I want you to talk to God and say, Lord, I surrender my life to you. Bilang tatay, I want you to bless my children. I want my children someday nasasabihin nila, meron akong masipag na tatay at godly na tatay. At dahil dyan, pinagpala ng Diyos ang kanyang sipag. Kami ang na-bless dahil dun. Because God watches your step. Marami tayong mga estudyanteng nanonood ngayong gabi. Sumunod ka sa Panginoon. Follow God, you will never go wrong. And if you follow God, He will make sure, He will favor you, He will protect you from wrong decisions. Life is so short, you don't need to experiment. Just obey God. But, you have to set your heart to obey God. Dapat non-negotiable sa'yo yan. Pag sinabing, obey God, suko ka kaagad dyan. Yield ka dyan. Hindi yung nilalabanan mo pa. Nagre-reason out ka pa. The Lord won't bless your steps. Lord, again, thank you for challenging us tonight. And what a message. Napakagandang baunin ang message na ito araw-araw sa aming buhay. I pray that it greatly help our people and everyone who made the commitment to follow you and obey you. God, help them. Alam kong tutuksoin sila ng dyablo. Alam kong idideceive sila ng kalaban. But God, protect their heart, protect their mind, bless them and their families. In Jesus' name, amen.